sa'yo, Nay? Ito, Merlan sa kilo. Hindi na lang yan. Oh, Maliliit na. isa lang. May sasakyan na. Naman. Saan po sa'yo kaya? Yung magulang yan. Ha? Hindi magulang. Tayo ka magulang. Yung magulang lang yung nagtitinda. Ha? Dito na para. Ay, boss. Sige, sige. Yun! Mga kawaray, since bundle na sayote, ito na lang naman. Yan nandito sa kariton. Hindi ko na video kanina mga kawaray kasi seryoso tayo kanina magtinda. Kailangan mag-serious. 30 po ito dito. Sana 20? 20 lang yan. 25 na. 20 na lang po yun. Grabe. Grabe mga kawaray so customer. Ang dami. Napakarami tinsing bundle to. Hindi ko na video. Ayan. Pero okay lang. Bago naman tayo sa pagtinda. Kailangan mag-focus eh. Wala. Kaya nag-aalangan din ako mga kawaray mag-video kasi tungkulan ng customer. Baka mamaya malingat ako makuha yung cellphone ko, sayang naman. Yung mayroon pala si Loy Jigar, mayroon po siyang binigay sa akin, ginikas na 500. Hindi ko lang alam kung kailan po ito niya. Kasi hintayin ko po siya na pumasok sa live ko. Kasi para sa ano yan eh, sa Yote. Bibili siya sa Yote. Kaso, hindi ako mag-live data ngayon. Try ko lang mamaya. Hindi lang ako sure kung magpapag-live ako mamaya or bukas na lang. Kasi madami yung tao ngayon. So ito ma'am, ang daming tao mga mga. Kinsing bundle ko. Ito na video kanina mga tayo. Sineryoso natin kasi ang pagtinda kanina. Alam mo naman mga koray, so benta natin. Benta natin mga koray. Benta natin ngayon. Tubo na to lahat. At ito sobra na to. Sobra na sa puhunan. Tubo na. Hindi lang ako nakapag-video kanina kasi sa daming mamimili. At meron ako 500 para sa 500 ko. Pinalitan. Mabilisan na pagsukli. Wala ayaw ko nang papalit kahit marami ko pa makalit ng sa 500. Gusto ko yung mabilisan. Yan naman yung tsura ko, haggard na ako. Ate, sa'yo ate. Haggard na suwangay. Thank you, a lot of you, a lot of customer na bumili. Thank you so much. Shout out sa Team Boom, sa lahat ng Team Boom natin dyan, sa member namin. Thank you so much sa lahat. B-Boy TV, Kuya Sunny, Willie 28, Tatay Rubin,
Kuya Elmer, covering worker. Matthew and Mami's World. Grace Tagato, Great, Madi, Robert Bagalanon, Mario Dumugdug, Timix, Project Tita Mami, Tita Lou, Ate Brenda, Maria Faith, Ray, Alan Pinsan Vlog, Tatay Alex, Wang Bu at si Papa Jab. Sige, sige. Ya, asin daw ya. Elson, asin. Kuya, sampu. Ay, kinuha lang po. Sampu. Patigmaan sa'yo din. Kaya na lang ulit mga korek. Renta body dito. Renta. Tapos, Finish lang, renta. Ayaw makalada ko. Under pa yung motor ko. ay, ito po. Oh, sir. Okay na to? 30. Tay, tay. Kinsing bundle mga koray, yan lang. Bumalik na yun. Wala ko. Bumalik na. Kasi nung tinapay, Nagkamali. At salamat din pala sa ano, sa kay Sir Bruce. Salamat ng marami Sir Bruce. Sir, ba't tandal yan? Salamat din marami kay Sir Bruce. Hindi nga kinain eh. Pinakailaman lang. Boss, renta to. Magkatayo. Apo. Dito na renta. Ben. Hindi ka na. Sige na na. Sir, kunin ko to. Pwede. Yeah. Kunin ko to. Salamat ang sir. Salamat kay Sir Bruce at kay Willie Kulit sa pagpakyaw kahapon ng sayo dito. At siyempre hindi mawawala yung big call natin. Sir Edo G, Sir Jaime Berra, Machan Mami Sport at Willie Kulit. Yan, si Willie yung laging ang pumapakyaw ng ating sayo natin. At salamat din kay Loy.
Kasi meron siyang ginika sa akin na 500. Hindi ko pa sure kung ngayon ko ibibigay yung sayote na yun kasi busy po ako ngayon. Masyadong marami tayong customer. Maraming customer. Hindi ako ata makapag-live. Kausapin ko na lang siya. Pag nag-live ako sa bahay. Pag nag-live ako sa bahay, kausapin ko na lang. Benta natin. Tubo to mga koray. Tubo lahat. Thank you Lord. Kahapon napakatumal, mabuti na lang talaga na pinakyaw ng Sir Bruce at Willie to eat. Ito tubo natin mga koray. 6, 7, 17, 17 ang tubo natin ngayon mga koray. Ito pa, nasa kariton pa iba. Marami pa. Dito yung puhunan natin. 4,000. Kaya tayo na mahagard. Time check is 10:05 na mga koray. Alas 6 na pala. Makaubos ko ito. Ngayon, para makauwi agad ako maaga. Thank you Lord. Thank you so much. 1,700 na sobra natin. Marami pa akong panin. Ito pa. Marami pa yan. Saan po? Oh, 25 na, 25. Pahin nyo na ito. 25? Oo, 25 na. Sa inyo na. Oh. Maubos yan. Okay. Tara dito. Saan po ate? Isa. Isa lang ha? Okay. May nakalaban. May nakalaban. Nakaman sa'yo, sir. Isa sa akin. Ito. Dati. Saan po sa'yo? Ito po. Eh, di piso po yan. Sige lang. Ayan. Saan po? Dalawang tupok sa inyo. Kaya niya man. Ayan. Ito yung mata mo. Magsibili kayo. Bayo masana sa libre. Libre, tatalas ng tinga. Libre to, plastic. 25 na lang, 25. Tara, 25 na, 25 para makawin ako. Benching ko na, benching ko. Ako wala na. Paubos na, paubos. Uwi na. 25 na tayo, 25. Tara. 25 na, 25 ma'am. 25 ma'am. Pili ka na ma'am. Tara ma'am. Ma'am, 25 na. Boss, 25 na lang boss. Iuwi na to. Eh, huwag na mo na bumili. Mamaya, pamimigay na yan. Hintayin nyo na lang. Ayaw ko. Tara. 25, 25. Ano pupunta? Dito lang. 25 na. Libre mata mo. Libre na yan, libre na. Libre. Libre lang. Hindi na nakalive.
Sanay ka sa libre, no? Ganda ng katawan mo, ah. Ako na gago. Oh, malaki ka na nga sa akin. Dati, mas malaki ako sa'yo. Kaya mo na akong suntukan. Sayang, dito pa. Wait, 25 na, 25, Nay! Renta ko na yun. 25 na, 25. Yes! 25 na, my friend. Sandra. 25 na, 25, 25. 25 natin, 25. Natrain ka yan mga kuray, gawin ko na 25 para maubos. Dito lang naman. 25 natin, 25 oh. Benching ko na, benching ko, benching ko. Tayo dito eh. Ganda to oh. Eh, 25 na, 25. Oo nga daw eh. Sabi nakalimutan natin yung tinapay. 25 na, 25. Te, 25 na te. Wala nang 30. Naka-30 yan. 25 na yan. 25 na ma'am, 25. Ma'am, tara. 25 na ma'am. Wala nang 30, 25 na, 25. 25 na, 25 na, 25. Uwing-uwi na to, uwing-uwi na. Boss, 25 na. Tara, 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 25 na, 25, 25. Tumpok na lang to, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 34. Basto. Oh, 25 na, 25, 25, 25, 25. 25 na. 25 na lang, 25 na lang. 25 na lang, 25. Eh, 25 na, 25 oh. Hanapin na naman ako ni Jima mamaya. Wala na naman ako. 25 na lang, 25 oh. Yeah, sa'yo ito yan, 25 lang oh. Boss, 25 na, 25. Mi, 25 na Mi. Te, 25 na. Te, 25 na lang, 25. Hoy, dumumi. Oh, 25. Happy birthday! Happy birthday! 25 na, boss. 25 na, 25. 25 na, 25 na, 25. Nay, 25 na. 25 na, 25. 25 na, 25. 25 na lang, 25 na, 25. Boss, ma'am, 25 na ma'am. Tara, para makauwi na. Wala palas 12. 25 na, 25. 25, 25, 25. Tara, 25 po. Tara, tara, 25 po. Ma'am, 25 na lang ma'am. Ma'am, tara. Ma'am, 25 na, 25. Uy, sa'yo din, benching ko na lang, benching ko. Dilim. Ha? Anak ko po, 25 nga lang tumpok eh. 25 na, 25, tumpok. 25 na, 25, 25, 25, paubos. Benching ko lang, benching ko. $25 na, 25, 25, yeah, 25 na lang, oh. Ma'am, 25 lang. Boss, 25 na lang, boss. Tara. Te, halika te, 25 na lang, te. Wala nang 30 yan. Te, tara. Tara, tara, tara. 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 25, 25. 25, 25. 25, ganyan. Tira.
Hindi. Abot nga na 1 linggo yan. Boss, sarado. Meron pa sarado. 25 na, 25! Okay. 25 na, 25! Saka sana, yun. Wala ka lang may talaga ba? Yun. Benching ko na, benching ko na lang, benching ko na, benching ko! 25 na, boss. Tara, boss. 25 lang. Tara, boss. 25. Ito, 20. Tara, boss. Maubos lang. Meron na saan 2.5 na tubo mga kabarang. Thank you, Lord. Talaga. Iba talaga. Iba talaga pag maaga. Alas 5 kasi ako lumabas kanina mga kabarang. Alas 5. Bakit tayo lumabas? Kasi marami akong sayote talaga. 15 yun eh. 15 ang sayote natin. Isang tubo. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ang ka pa. Kaysa mag-construction ka. Tsambahan lang talaga. Pero pag linggo talaga, sureball talaga kumikita ang vendors. Lalo't wala pang huli. Thank you. Hindi na ma'am, 25 na, 25. Mi, 25 na lang mi. Tara, benching ko. Ayaw pa. Benching ko na, benching ko. Dilim. Dito nga, boss. Okay, 30? Sayuti kayo dyan. Hoy, sayuti, sayuti. Kinsing bandal mga koray, yan na lang. Thank you Lord sa mga bumili. Alright. Yan na lang. 5 tumpok na lang mga koray. Ay, 6 pala. Kasama tong 20 na lang de. 20. Arte mo. Pangit mo. Sento? Hindi, puno na na. Ay, balot mo na. Ito. Oh, 20 na lang. The rest niya is you are shout out sa inyo. 20 na lang, 20. Pauwi na to. Te, 20 na lang, te. Pauwi na. Pauwi na to, pauwi na. 20 na, 20, 20. Apat na tumpok. Boss, 20 na lang, boss. Okay, 20 na lang to, mga kupal. Ah, 20 na, 20. Yeah, 20 na lang. Wala ng tao kasi, anong oras na? 11:33. Pero yan na lang yung paninda natin guys, mga kuray, ubus na. Thank you so much, Lord. Ito ang benta natin. Puhunan. Ate, ari ka. 20 na, 20. Yeah, 20 na lang. Tumpok. Yaw mo? Oo, naka-30 talaga yung kanina. Siyempre, biro lang naman yun. Ikaw naman, nasyado ka namang galitin. Madamdamin na. Oo, madamdamin ka. Thank you. Jackpot si ate. Jackpot. Oo, jackpot ka dyan. 40. Oh, akin na to. Palit na tayo ng dalawa. Talaga kain ako na 500 won. Aray ka, budol yun, budol. 20 na, 20, 20. Tara, tara, para makauwi na. 2 tumpok, te. 35 na to, te. 30 na, te. 2 tumpok. Te, 2 tumpok, 30 na lang. Tara na, kunin mo na. Te.
Ano nga? Try to do it. Benta na lang. Wag. Magulang na to. Magulang. Mas magulang pa yung ano dyan. Walang magulang dyan. 30 lang yan. Murang-mura na yan. 30. 30. Dalihin mo na. Tingin mo. Oo. Kahit tatlo pang plastic pwede. Alright. Ubus. Buti na, sakto lang yung hawak. Oh, yun oh. Para Diba? sa ano? Parehas. Ubos. Ubos na. Uwian na to. Thank you, Lord. Thank you sa lahat ng bumili. Haha. Ubos na mga kawaray. Thank you sa mga bumili. Ubos na. Ubos na.